Mga Kabicolana, nandito na kami sa simbahan ng Santo Domingo. So yan, pupunta kami dun sa taas. Wala lang, charot. So yan mga Kabicolana, punta tayo dito sa taas ng public market dito sa Santo Domingo. Ano si Kuya? Dito tayo sa food court. Ayan, action agad. Food court. Dito tayo. Masyado di pa Here. Here, Kuya. Yan? Yes. Sarap daw dyan. So, mahaba pa ang pila. Tapos dun ba sa Gallardos? Online Gallardos natin. ihaw-ihaw. So, here. Bango. Pili ka. Ayan po, order time. So, yan. Hello po sa inyo. Paborito Mapanood ko, niyo po ito, Kuya suka. Noli Vlog sa YouTube. Mga Bicolana girl, Kuya Gats Official. Ma'am, maganda ba si ano, Bicolana girl? Di ba? Maganda ma'am, Bicolana. Future ano to? Miss Universe, Pilipinas. Tinag-training pa lang. Ilang tulog pa. Kaya sa laging puyat. Yan, yaw. Sige. Masarap yung ano, isaw. Isaw. Panalo ah. Ano? Yan. Di ba open nyo sa YouTube channel? Pag-picture mo sana. Ma-open ba yun? Kuya Noli Vlog. Ilaw. Ano no? Ayan po ma'am, sa YouTube ma'am. Guwapa no? Yung Pascual yan ma'am dati. Napasma lang. Yung picture lang. Napasma. Yan ma'am, para ma-subscribe nito. Salamat. Bago sa inyo? Hi ma'am. Para matraining si Bicolana sa maraming tao na maging madaldal. Train mag-vlog. Kaya uwi na kami Canada. Ano lang kami dito, nagkapi lang kami. Nagkasama po kayo dito? Taga dito lang? Taga dyan lang? Tababa lang? Sige, gusto niyo pa? Ba kayo? Open ko eh. Mamaya close na to. Masarap pala kaya gusto niyo Bicolana to. Hindi ka nagkamali. Masarap. Dito mo kami liyaya. Sarap na. Masarap. O yung nag-comment na sabi, sana magmukbang kayo dyan nila Bicolana sa Ito na, kami Bayogatso. Ito na agad. Hindi ka nakukuha ng buo. Ang thumbnail niya ito, sinubuan sa Bicolana girl. Yan. Kuya Noli Vlog. Pwede. Di ba? Kailangan, mamaya siguro meron pa naman. Ang gandang thumbnail yun. Yung magkala siguro nagkasubuan eh. Picture lang yan. Picture lang. Picture lang, thumbnail. Paano lang, pag dito pa... Para hanapin nila sa video kung matapos wala pala. Yan, yaw. Kasi ano mo na lang kaya, ano, Bicolana. Ang thumbnail lang. Picture lang kayo. Yan. Pwede na yan. Grabe, masarap. Shout out sa, ano pangalan nun? Men's. Shout out sa kanya. Food store, masarap. Babalik kami. Ma'am, baka gusto nyo, ma'am? Oh. Kulang sa puso ko. Kailan ko pa tatapos ito? Bilis na lang kami magyaya. Di, wag nyo na lang skip yung patalastas pag nalito.
Bigla ng promote. Pag tinatapos lang, kailangan ulitin. Ang kita namin dyan yung hindi pag-skip ng patalas. Gawag yung skip. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Masarap. Marami. Pag nag-school ka, di ba 1 week, 5 days, lagi ka dumadaan dito sa taas na to. Ito talaga yung tambayan. Sambayan, tapos kainan. Kasi yung mga presyohan niya, pangmasa lang. No? Kumakain yung Mga affordable lang siya, pwede siyang pang student. Kasi mura lang siya eh. Affordable nga. Mas mahilig ka pala sa isaw. Crispy isaw. Malasa, oh. Sarap. Lumalim yung dimple ko, kumain na ako ng ano eh. Kumain na ako nito. Marunong na si Bicolana girl. Yung pag-akyat pa lang doon, nag-vlog na siya. Yun nang nakita kong energy niya. Yun nang nakita ko na dalit over niya na yung pero hindi pa naman total eh. Pero yung ganong part yung ano yung parang yung bugso ba? Ganon. May future. Against the light. Yung selection ito linaw oh. Yun. Ito pala, oh. Kasama sila ate, oh. Ganda, oh. Ano, clear skin ka dyan, boys. Di, nangangati yung ano ko eh, dimple ko eh. Ano? Ayan dyan, malinaw. Linaw din. 6 minutes. Dapat makabuka ng mga 15 minutes mo lang. Masarap. Hindi ka kita. Ano tayo, maraming video? Yan. Wala pa. Wala pang load. Nasa bahay mo. Hello sa inyo, madam. Wala pang pan-load. Ito, dugo. Hindi ko alam lasa nito. Try ko. Lasang blood. Sige daw. Beta box. Betamax. Joke. Masarap. Grabe, oh. Sarap. Oh. Uwi na kayo, ma'am? Bye-bye. Note po kayo, ma'am, pag may time. Salamat. Comment po kayo. Bye-bye. Ma'am, may tatanong ako, ma'am. May tatanong sana ako. May tatanong ako. Ang gwapo ako. May tatanong ako, ma'am. May tatanong sana ako sa inyo, ma'am. Gwapo ba? Okay ba? Di ba? Kulit try ko. Oo daw. Ano, nakailan ka na? Tapos ang tawa ko. Alright. Ang sarap ng Pero Betamax. Nakailan ka nito? Kaya mong ubusin? Gusto ko pa rin ng isaw. Isa pa rin. Ano, bumibili ako ng Betamax na to, pero bihira. Bihirang-bihira talaga at hindi ko rin kinakain. Pero ito, napakain talaga ako. Masarap, magaling sila mahusay. Anong katapat niya ito? Apat ito, soft drinks eh. Coke. 1.5. Ano yun? Kailangan masarap yung malamig na malamig. Malamig po. Mas masarap yung malamig. No? Anong flavor? Blue. Basta blue. Masuyo daw yan. Malamig daw. Magkano palamig? Doon din? Oo. Tatlo. Kulay Sa katabi. asul daw. Kulay asul. Ay, wala na ba? Gusto mo pa? Ha? Mukbang unlimited to. Tapos na tayo sa prito. Ay, Doon sorry. naman tayo sa ihaw. Sige. Saan ba ihaw? Ayan guys. O yun, naihaw naman daw.
Malungso na ako. Ako pa rin nahuli kanina, nahuli rin ako sa ano? Sa sili. Ice cream sili. Masarap. Ito, challenge. Sabihin mo to. O, ikaw muna. Mauna ka. Una ka muna. Sige, go. Sige daw. Ano ba yung suka? Suka to eh. Ang pangit. Tsura. Ah! Ito, challenge. Go. Sige. Ano yan? Ano yan? Anong sauce yan? Sauce na may, Oh, may sige, sili. sige, sige. May sili. Challenge. Manghang to. Sige, challenge mo ako eh. Walang reaksyon ha. Grabe. Oh, drinks. Ulo. Sago. Sago ba to? Jelly. Ah, jelly. Kalamig. Lamig. So dito po tumatambay si Bicolana girl sa lugar na ito. Ah, alam namin. Yeah? Nagiging kwela lang ako para ano, ma-adapt na rin yung pagiging kwela ko. Kuwela at makulit. Parang hindi ko na kaya. Pero ko, ubusin mo yan. Ubusin mo yan. Biglang ano, kumura ko kasi yung biglang ko muna kumura ko. Bumaliktad. Pahinga muna, pahinga. Busog ah. Grabe. Ito ba yung kulay blue? No. Barbecue naman daw. Isaw pa rin paborito mo? Ah, mahina na ako sa isaw. Ang barbecue. Bakit? Hindi ko kayo. Parang hindi siya masyado nito. Ikaw na lang. Gusto mo. Ano ko, small naman doon barbecue. Barbecue na. Wow, pa-live-live si Pitil ah. Parang dyan. Ayan po, ubos na namin yung in-order ni Bicolana girl na mga street foods. At ngayon dito na kami sa drinks. At kasunod daw nito barbecue. Tingnan natin. Ako hindi ako umuurong sa hamon. Kaya nga hindi ko naubos to eh. Yung umuurong di naubos. Ah, sarap. Sakto lang yung tamis, hindi masyadong matamis. O naangguluhan lang talaga. No, naangguluhan. Pwede ka dyan mag-withdraw. Huwag mo na kami dito. Meron ba? O pwede ba mag-withdraw dyan? Grabe. Siyempre, kailangan natin magligpit ng basura para makaulit tayo rito. Para hindi po tayo, tuwing pupunta kami rito, ayan na yung mga hindi nagliligpit ng basura. So, di ba, pangit. So, kailangan
maglipit kami para wala silang masabi. Para gayahin din ng iba. Di ba? Tama? Thank you. Last na. Wow. Ano ang kanyang ang ating mukbangin? Yun. Sa'yo, Kois. Mukbang isaw. Sige lang. Isaw. Isaw. The best isaw. Plastic on po, ate. Plastic. Apo. Grabe oh. Sarap yan, sir. Bagong luto. Grabe. Igahawin pa po. Pwede pa po Apo, initin. Kois. Init lang pala. Hindi, pwede pa po initin siya. Ito yung kanilang mga Sisig. sisig. Magsisig din pala nila. Ito po tayo na. Wow, may tainga. May tenga, tapos may gwapong taga-paypay. Ano Di nagdala ba pa doon? daw, ganito Ano isa. nagdala doon? Oh. Ilang may Dala. magandang bantay. Yun. Ano nagdala doon? Oh. Ano sa inyo, Kois? Ano lang? Saan? Backbone. Ito. Ulo. Ito, Kois. Yan na lang. Yan, kuha ka na lang. Lala. Dito sa tapos po. Awa. Dito 100. Ito. Pwede rin yan. Yan ako. Yan ako, Kois. Naku. Yan na, mukbang. Matagal na po kayong nag-ano, titinda rito? Si sir po. Amo ko po. Siya may-ari. Matagal na po sila kayo rito? Sir? 10 years na. Tagal na pala, no? 10 years. Tagal na. Ano ang sekreto ng barbecue? Tuhog. Kailangan may steak. Natama, nakuha niya. Yun din ang sagot ko eh. Oh. Pag walang steak kasi, walang... Hindi yan barbecue. Good. Mahusay. Kois, kumakain ganito. Hindi, ikaw. Ikaw, baka gusto mo ako, ayoko niyan. 45 po, ma'am. Baka gusto mo yan ako, ayoko niyan. Makakarating yun sa ano, Yan, bansa. bayaran po natin, mga kanoli. Against the life. Mukbang. Anong Kois, channel mo? kaya nali vlog po. Ano ulit? Tapos Bicolana girl. Ano ko kayo na ano ko. Ay, okay. Ayan na. Salamat po, ma'am. Thank you. Subscribe po kayo, ma'am, sa YouTube. Kuya Noli vlog po. Kuya Noli vlog. Saya. Alright, Sige po. salamat. Thank you. So, back. Comment, ano to eh? Comment granted. Ayan, yan. Para meron naman ang kaya, no? Barbecue naman. Yan. Mukbang. Sana all. Oh. Isaw pa rin. Yan. Alright. Ayan, nilagay sa lagayan. Bah, masarap nga. Sarap ba talaga? Ayan. Halo-halo, mix po ang ano, mini-mix ang... Uy! Yun. What is... Ano po yan? Sausa. Uy! Salamat! Diba? Special tayo for today's Sausawan pa. Special, oh. Ang tabang. Ayan na. Ayan po. Patol ka sa video. Dapat kita yung mukha mo. Hindi ka maano yung mga viewers sa'yo. Hindi ka na. Okay. Ano ba? Tagay ko ba? Urong mo para yung konti. Igbaba ko kaya Kois. Para makita to. Tara, let's. Tara, let's. Di ako Pwede isa ulit. naligo. Tara, let's. Let's. Yan. Mahilig siya sa isaw. Ako mahina ako sa isaw. Uy, barbecue. Barbecue. Yung. Alay eh. Doon na nga lang tayo lahat. Wala isa ang gulo. Ayan. Diba? Oo. Diba? Katsan ka tumingin. Masakit sa mata yung ilaw ko.
Bala sila kung saan manunod. Kaya nga. Against, ay wala na, di na against tayo Ano to? siguro. Dito mga buyas. Wala mga iba naman sila. Hmm. Against the law. Pangit. Sarap na suka. At least kita. Ayun. Bibi ko. Barbecue. Bibi ko, barbecue. Hmm. Sarap. Lami kaayo ang barbecue diri. Tigas. Hmm. Lubos naman to. Hmm. Bintang nga talaga yun. Hindi Wala, bago. nawawala yung customer. Bago. Hmm. Another sausawan. Hmm. Kaya pasuyo daw yung cellphone saan tutumban ka. Ha? Yung cellphone. Dandan lang matumban. Kuha ang pang thumbnail. Uyaw. Ah. Bawal sumuko. Hmm. Ano yan? Grabe. Busog na yata ako. Busog na yata ako. Ay, kailangan. Harap ng sausawan? Ang dami palang binigyan ng sausawan, no? Hindi, pahabol to. Agad daw ganon. Manghang na pala. Sarado. Manghang na. Hmm. Grabe. Taba din ko. Ang dami mo. Ikaw nagkuha ng taba ko. Hindi ako nagkuha. Ayun. Siningit sila. Ano, subukan natin yung isaw. Pinakagulo na yung butula na to. Ayan. Philippines. Sarap. Masarap na naman. Diyan ka ba bumiliyaw nung nag-uwi tayo ng Bandiko? Diyan pala. Masarap. Kaya pa? Anghang. Susuko na si Bicolana.
Namutla na oh. Namutla na. Tabo na yung tsura. Naku. Ayun na. Namutla na oh. Namutla na. May tsura. Sarap. Okay na ako. Grabe. Mainit ka. Mainit ka. Anghang. Init ka. Inumin mo ko. Ikaw muna. Bago ako. Ano ba? Ayan yung may mga sili. Di ba? Yan yung may mga Oo. ito. Oo. O may isa pang isaw. Tubig naman tayo. Maya. Bibili ka talaga mineral. Water is life. Wala, paano ako nakikita ng mineral? Meron eh. Saan? Maliliit sa bidula natin. Pasuyo. Lambar pa lang. Grabe. Tubig naman tayo mga kanoli. Kasi puro na matamis. Ito, taba naman to, tainga. Tainga to, di ba? Taba, hindi. Taba lang yan. Taba lang to. Water experiment. Nandiyan na lahat ng anghang. Halo-halo. Ang sarap na yan, nandiyan na lahat. Kasi ito, lalagay mo pa. Nandiyan na lahat. Ah. Sarap yung sibuyas nila. Hindi pa suki. Nawag ko lang. Sino? Hindi pwede tanggihan. Ah. Grabe ay sulbay. Ayun, doon sa nag-comment na ano, sana yung magmukbang kami dito. Ayan na po, kalimutan ko lang yung pangalan. Wala, no. Looking for it. Sug. Wala, halo-halo na yan. Experiment na yan. Grabe. Pamisan na ako ng gusto. At syempre, ligpit. Ligpit time. Meron pa. Ayoko na. Manghang na. Manghang na. Manghang yung pre. Kaya nga eh. Ah! Ano mangyari sa atin dyan? Sigurado, andyan na lahat. Kain natin yung supli. And of course, tanungin natin si Bicolana. First time mo ba mukbang? Ganyan? Okay man? Okay naman. Ako, hindi ka kasya pala to. Si Bayaw, tinawag na ng kalikasan. Yeah. Alright. Alright. So,
So, yan mga kabikulana. Tapos na kami magmukbang. At ayan, meron kaming take out. Take out. Yan. Sarap ng barbecue. Sarap ng isaw. So, yan. Thank you kay Kuya Nolly, kay Kuya Gacho. At doon sa nag-comment. Charot. So, yan. Thank you. Salamat po sa panonood. 5, 6, 7, 8. Ginto. Diyan, mag-subscribe po kayo kasi mahirap po mag-vlog. Charot. So yan, thank you sa lahat ng aming viewers, sa lahat ng sponsor. Yan, maraming salamat. Bye-bye.